Ilang residente na nagpumilit pumasok sa mga sementeryo sa Dagupan City, hinarang ng mga pulis. May ulat si Russell Simorio. Nakakandado ang gate papasok sa Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City. Nakabantay rin ang mga pulis sa paligid ng sementeryo. Simula ngayong araw, pansamantalang isinara sa publiko ang mga pampubliko at pribadong sementeryo sa lungsod para maiwasan ang pagdami ng kaso ng COVID-19. Papayagan lamang na pumasok sa sementeryo ang mga makikilibing at iba pang funeral services. Hinarang ng mga pulis ang ilang nagtangkang pumasok sa sementeryo tulad ni Prince na may dala pa umanong itak at walis. Maglilinis daw sana siya sa puntod ng mga yumaong kaanak. Hindi kami payagan na maglinis, may schedule daw kasi. Kaya sa November 5 na lang kami babalik. Hindi rin nakapasok si Aling Gemma. Babalik na lang daw siya sa sementeryo sabay sa death anniversary ng kanyang kapatid sa November 20. Mayroong nagbabantay sa cemetery, sir, na mga otoridad. Kaya sa pagkatapos na lang po ng pista ng patay. Sa November 4 muling bubuksan ang mga sementeryo ng lungsod at muling ibabalik ang clustered barangay na pagbisita. Samantala, bukod sa mga sementeryo, babantayan din ng mga pulis sa mga border checkpoint ng lungsod. Continuous po yung border checkpoint natin, 24/7 po yun, nagmaman ng 6 na checkpoint border natin. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.